Kung pangarap mong maging professional driver sa Pilipinas ngayong 2026, itong video na ito ay para sa iyo. Sa video na ito, ituturo ko step by step kung paano kumuha ng professional driver's license sa LTO, kasama ang complete requirements, updated fees, exam tips, at buong proseso. At importante, legal at no fixer tayo dito. Kaya siguraduhin panoorin hanggang dulo para hindi ka masayang sa oras, pera at pabalik-balik sa LTO. Ang professional driver's license ay required para sa mga taong nagdadrive kapalit ng sweldo o kita. Kasama dito ang taxi drivers, TNVS drivers tulad ng Grab, bus drivers, truck drivers, delivery riders, company drivers. Importante ring malaman na hindi ka pwedeng direktang kumuha ng professional license. Kailangan meron ka munang valid non-professional driver's license nang hindi bababa sa 1 taon. Narito naman ang qualifications para makapag-apply. Dapat 18 years old pataas, marunong magbasa at magsulat ng Filipino o English. Physically at mentally fit magmaneho. May valid non-professional license for at least 1 year. Walang traffic violations sa nakaraang 12 months. Kapag meron kang violation, maaring hindi ka muna payagang mag-upgrade sa professional license. Ito naman ang complete requirements na kailangan mong ihanda. Valid non-professional driver's license, medical certificate mula sa LTO accredited clinic, theoretical driving course or TDC certificate, practical driving course or PDC certificate, drug test result mula sa accredited laboratory, valid IDs, passport size or 1x1 photo. Importanteng siguraduhin na pare-pareho ang spelling ng pangalan mo sa lahat ng documents. Bago ka pumunta sa LTO, mas magandang gumawa muna ng LTMS account online. Dito mo makikita ang records mo at minsan dito rin chine-check ang application status. Pwede kang gumawa ng account dito, LTO LTMS portal. Ihanda ang personal information mo tulad ng full name, address, contact number, height and weight, emergency contact. Siguraduhin tama lahat ng details para maiwasan ang delay. Isa sa pinaka-importanteng requirements ay ang medical exam. Karaniwang kasama dito ang eye test, blood pressure, hearing test, physical assessment. Karaniwang naglalaro sa 300 hanggang 600 pesos ang medical exam depende sa clinic. Siguraduhin ding accredited ng LTO ang clinic na pupuntahan mo. Kailangan mo ring kumuha ng TDC at PDC sa LTO Accredited Driving School. Ang TDC o Theoretical Driving Course ay tungkol sa road signs, traffic laws, defensive driving, road safety. Habang ang PDC naman ay actual driving training. Dito ka tuturuan ng tamang pagmamaneho sa totoong kalsada. Kapag kumpleto na ang requirements mo, pumunta na sa pinakamalapit na LTO licensing center. Mas mabuting pumunta ng maaga dahil mabilis mapuno ang slots. Pagdating mo sa LTO, mag-submit ng documents, magbabayad ng fees, kukuha ng biometrics, mag-e-exam at practical driving test kung required. Ang estimated na bayarin para sa professional license ay nasa humigit kumulang 585 pesos, hindi pa kasama ang medical at driving school fees. Para sa written exam, mahalagang mag-review ng road signs, traffic rules, safety regulations, basic vehicle maintenance. Ang professional exam ay mas mahirap kumpara sa non-professional, kaya maglaan ng oras sa pagre-review. Tip: basahin ang official driver's manual ng LTO para mas mataas ang chance mong pumasa. Narito ang mga karaniwang dahilan kung bakit bumabagsak ang applicants. Kulang sa review. Hindi alam ang traffic signs. Sobrang kaba. Incomplete requirements. Late dumating. Careless mistakes sa exam. Tandaan,
malaking bagay ang tamang preparation. Sa practical driving test naman, i-check kung marunong ka talagang magmaneho ng ligtas. Kasama dito ang proper steering, parking, signal usage, smooth braking, road awareness. Importante ring maging kalmado at sumunod sa instructions ng evaluator. Kapag nakapasa ka na sa lahat ng requirements at exams, congratulations! Officially professional driver ka na. Ang professional driver's license ay karaniwang valid for 5 years, depende sa driving record mo. Siguraduhin mong alagaan ang license mo at umiwas sa traffic violations. Bago matapos ang video na ito, narito ang ilang importanteng paalala. Sumunod palagi sa traffic rules, huwag mag-drive ng lasing, i-renew agad ang license bago ma-expire, panatilihing updated ang documents, mag-practice ng defensive driving. Ang ligtas na pagmamaneho ay proteksyon hindi lang para sa iyo, kundi para rin sa ibang tao sa kalsada. At iyon ang kumpletong step-by-step guide kung paano kumuha ng professional driver's license sa Pilipinas ngayong 2026. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang helpful tutorials. Good luck at drive safely!